Ayan mga Barks, pasensya na, medyo natagalan akong nakapag-vlog ulit. Ngayon, may gusto lang sana ako i-share sa inyo tungkol dito sa isang lumalabas na video sa internet about dito sa palabas na yung My Secret Terrius, isang Korean telenovela noong 2018 na merong dito yung sa may season 1 niya episode 10 na pag na-skip niya sa part 53, nasa 53 minutes, lumalabas yung tungkol sa coronavirus na parang na-predict niya na ngayon nangyayari sa kasalukuyan. So, share ko lang sa inyo itong video na to at bigyan ko na rin kayo ng konting kaalaman tungkol sa coronavirus. So, ipapakita ko sa inyo kung ano yung pinag-uusapan nila dito. So, eto yon. 바이러스는 평균 2일에서 Ayan. 14일의 잠기를 거치지만 Pag 이건 in-skip nyo dyan 노출되면 sa 53 minutes, 직접적으로 lalabas yung usapan nila dyan 인위적으로 tungkol sa 변종을 coronavirus. Coronavirus. Ano nga ba ang coronavirus? Ang mga coronavirus ng tao ay unang natuklasan noong 1960s. Ang mga nauna na natuklasan ay isang nakakahawang virus ng bronchitis sa mga manok at dalawa sa mga pasyente ng tao ay may karaniwang sipon. Kalaunan ay pinangalan ng human coronavirus 229E at human coronavirus OC43. Ang iba pang membro ng pamilya nito ay mula ng nakilala kasama ng SARS-CoV noong 2003 at ang HCoV NL63 noong 2004 at yung HKU1 noong 2005 at MERS-CoV noong 2012 at yung bago ngayon na yung SARS-CoV-2 na mas kilala ngayong 2020 na nCoV-19. Mga kabarks, may mga paraan para maiwasan natin ang pagkahawa sa coronavirus. Unang-una sa lahat ay ang palaging paghuhugas ng kamay or paggamit din ng alcohol. Ang pagtatakip ng ilong at bibig kung kayo ay uubo or nasisinga or gumamit kayo ng tissue. Tapos, lutuin maigi ang mga pagkain gaya ng mga karne, itlog, isda. Iwasan rin po natin ang paglabas ng bahay kung hindi naman kinakailangan. At mag-ingat po tayong lahat.